Tignan nyo yung power niyan mga katodo. So ngayon guys, naka road mode pa lang tayo. Ganto na kalakas ang hatak na ito. Even sa rain mode. I wouldn't say pag rain mode mabait siya. May unting delay lang, pero kapag hiningi mo pa rin, bibigay pa rin niya. Oh? So ito yung pinaka-perfectong T2 bike mga katodot. Alright, so what is up girls and boys? Today, binalikan ko yung mga vlogs ko and then nagtingin ako ng comments, no? So may isang comment sa akin na pumukaw dito. Ang comment from Lakwatcherong Kuripot 7351. Una sa lahat, shout out sir. Ang sabi ni Idol, dream bike ko rin yan Idol. Pangarap yata talaga yan ng mga 40 plus T2 bike, kumbaga. Sabi niya. At sobrang natuwa ako kasi yun siguro ang pinaka-closest term mga katodo kung bakit maganda yung bike na yan para sa mga taong nagkakaedad. Alam mo yun? Yung tipong nasa kalahati ka na ng yung tipong gusto mo pa rin mag-sports bike pero nagdadalawang isip ka kung kaya pa ng katawan mo yung sports bike. So, kaya yan yung bike na yan, sports touring, no? So tara, tignan natin kung ano nga ba talaga ang maganda sa bike na yan para sa mga titos and titas. Alright, let's go! Guys, so pag-usapan natin ng yung isang comment ni sir. Sobrang natawa ako dun sa comment na yon, na itong mga bike na ganito or itong ating Ninja 1000 SX talagang pan-T2 bike, no? So bakit nga ba? Gaya ng i-mention ko kanina, no, na kapag ikaw ay nasa point na you're in the middle of wanting a sport bike and at the same time a touring bike, ito na yung pinakamaganda na big bike para sa'yo kasi in between to sport and at the same time touring. Ngayon, i-classify natin mga katodo, ano ba ang pagka-sport neto, ano ba ang pagka-touring neto. So magsimula tayo dun sa sport side, no, aspect netong motor na to. This is a 1043cc big bike and then kung familiar kayo sa Z1000R, ang Z1000R pinagkakalayo itong Z1000R at Ninja 1000. So if you come to think of it, yung Z1000R is a sport naked bike. So sport naked bike siya. Pag sinabi nating sport naked, talagang mamaw. If I'm not mistaken, this is 142 horsepower ata with 111 Newton meter of torque. So yan mo kung gaano kalakas to. Honestly guys, no, sobrang lakas na itong bike na to. So there are misconception about this bike. Ako, isa na ako doon na may misconception ako, no, kasi ang buong akala ko nung iniispatan ko pa lang tong bike na to, ang buong akala ko nakatune siya being a touring na medyo mabait. Ayun na nga, for how many months that we've owned this bike, nakita talaga natin ang potential nitong bike na to. At ako mismo guys, admittedly, nalulula ako sa bike na to, especially kapag nilagay ko siya sa sport mode na talagang bigay na bigay yung makina. Talagang lulang-lula ako dito, to the point pa nga na napaisip ako, tama ba yung pinili ko? Kasi yun nga, ako mismo, admittedly, misconception, ang pagkakaintindi ko, mga gantong klaseng bike, not entirely sporty engine. So nabigla ako honestly. Nagkamali tayo ng pag-anticipate, no, sa kung anong potential ng bike na to. Doon na nga pumapasok yung lula factor. Nalulula ako. Alam ko naman yung limitasyon ko kasi sa sarili ko. So lula factor to the point na
pagka nasa mabilis ka na, talaga mabilis siya. Pag malupitang torque ang ibibigay niya sa ganong klaseng situation, no, talagang mapapaisip ka na kailangan mo ba ng ganong kalakas na power. Naka-question ko yung sarili ko. Kumbaga, at first, hindi naman sport bike talaga yung gusto ko. Now, when it comes to touring, I'd be specific, no? Ang touring capability na itong bike na to is talagang yung convenience and comfort lang, honestly, mga katodo. Ito, kinonfirm ko to guys sa mismong kasa, no? Sa mga mechanic. I'm not saying they're right, but at least may credibility sila to say, you know, somehow, based on their experience and based on knowledge about big bikes, kinonfirm talaga nila sa akin na, sir, ang power niyan is talagang power ng sport. At sinabi nila sa atin is, yung bike natin is hindi talaga entirely tuned for a little tame, no? Hindi siya tame. Kumbaga, it has a sport capability, and ang touring factor sa bike na to is yung positioning lang talaga. So, aesthetics ng bike, talagang binase siya for comfort. For long drive, for comfort. Kasi compared to Z1000R, admittedly, naked yun talaga sa lumo lahat ng hangin doon, no? Alam naman natin na ang hangin, isa yan sa nakakapagbigay ng pagod, exhaustion, lalo na sa mga pangmalayuang rides. So, kung susumahin, mga katodo, itong bike na to ay talagang sport bike with a touring feature. Yun siguro ang pinaka safest way to describe this bike. So, para sa mga naghahanap or nag-iisip na bumili nitong big bike na to, yes, pang T2 bike siya kasi again, you are in the middle of having a sport bike and at the same time enjoying the comfort. So ito yung pinaka-perfectong T2 bike. No doubt na T2 bike. Kasi yung lakas andyan pa rin, it's just that the position is very comfortable. So yun ang best siguro na I would say description or madidescribe natin yung bike na to. Kita nyo yung power niyan, mga katodo. So ngayon guys, naka road mode pa lang tayo. Ganto na kalakas ang hatak na ito. Even sa rain mode. I wouldn't say pag rain mode mabait siya. May unting delay lang, pero kapag hiningi mo pa rin, bibigay pa rin niya. Oh? Iba yung kadyot na ito guys. So, VGC Gaming. So, naway makatulong din yon yung ating mumunting vlog sa inyo. Sa mga nagbabalak na kumuha nitong Ninja 1000 SX, if you are in between touring and sports, I just wanna send a huge shout out to Craig Noble from Australia with his wife Helen. Shout out to you guys. Craig, I'm having a hard time editing my vlogs and captioning it. I'll give it a try if there's an easier way, because I'm really having a hard time. It's eating up a lot of my time, but I'm hoping that you're still enjoying our videos even if we don't have the English captions.
Shout out once again Craig to you and Helen. Also guys, shout out din sa ating mga subscribers dyan sa Dubai, Abu Dhabi, United Kingdom, sa kuya ko, kay Kuya Frederick Batahoy. They are family friend, extended family na actually. So shout out sa inyo kay Ate Gingging, kay Ate Ganggang, kay Kuya Titing, and kay Kuya Ricky at Eva, sa lahat ng mga taga sa amin. Shout out guys. Maraming salamat sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. And by the way guys, please don't forget to like, share, comment, and of course subscribe. And ring nyo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos. Also, we do have a Facebook page at Todomo TV, and also TikTok at Todomo TV. And once again, maraming salamat mga katodo sa inyong panonood, at see you in the next video. At laging tandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, sipagan natin, kilusin natin, at itodo pa natin. Peace out guys.